delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig ya kamusan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Martes, Hulyo 8, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, Padre de Pamilya nagbigti sa San Carlos City. Radyo Pangasinan Balita. Nagkakalaga ng mahigit na 200,000 pesos sa suspected illegal drugs na kumpiska sa pagsilbi ng search warrant. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, 82,000 na katao apektado ng habagat at ng bagyong Bising. Radyo Pangasinan Balita. 15 to 20 na bagyo mararanasan ng Pilipinas ayon sa Pag-asa. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, bagyong Danas nag-iwan ng 2 patay at 500 katao na sugatan sa Taiwan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Bronny James gumawa ng good performance sa 2025 Summer League. Radyo Pangasinan Balita. World Pole Vaulter na si Obiena nagahanda na para sa kanyang September tournament. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Bea Alonzo at ng kanyang humored boyfriend nakitang hawak kamay sa isang concert.
Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, emotional o kaya emotional distress ang nakikitang ugat sa pagpapakamatay ng isang padre de pamilya sa bayan ng Malasiki. Ayon sa pulisya, ang biktima na 40 anyos ay natagpuan ng kanyang ina sa loob ng kwarto na nakasabit. Gumamit ang biktima ng nylon rope na itinali sa kanyang leeg. Sa investigasyon, ang biktima ay nakaranas umano ng emotional distress dahil sa marital issues kung saan ang biktima ay iniwan ng kanyang asawa at mga anak. Na-recover naman sa lugar ang suicide note. Walang nakikitang foul play ang otoridad sa insidente. Kumbinsido naman ang pamilya na ang biktima ay nagpakamatay. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagkakalaga ng mahigit na 200,000 piso na suspected shabu na kumpiskas ng pagsisilbi ng search warrant sa dalawang itinuturing na high-value individuals. Sa ulat na inilabas, magkatuwang ang pang-PPO at ng San Carlos City Police sa pagsisilbi ng search warrant sa dalawang suspect na 33 anyos na lalaki at 24 anyos na babae na nagresulta sa pagkakakumpiska na 8 piraso ng sachet na may laman na suspected shabu na tinatayang may timbang na 35 grams na ito ay may market value na 238,000 pesos. Mga drug paraphernalias at digital weighing scale. Ang mga suspect at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act ang kakarapin ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, matagumpay na naisagawa ang Monday flag raising ceremony ng Pangasinan Police Provincial Office kahapon sa harapan ng admin building bilang pagpapakita ng disiplina, pagmamahal sa bayan at pagkakaisa ng organisasyon. Pinangunahan ang seremonya ni Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director at dinaluhan ng mga miyembro ng Command Group Staff Officers at mga kawani mula sa iba't ibang unit. Binigyang parangal din ang mga piling tauhan na nagpakita ng kahusayan sa kanilang tungkulin at operasyon na lalong nagbibigay inspirasyon sa buong hanay na patuloy na magsumikap sa pagbibigay serbisyo. Ang patuloy na pagdaraos ng flag raising ceremony tuwing Lunes ay bahagi ng matibay na tradisyon ng pang-PPO. Isang paalala ng kanilang pangakong maging sandigan ng katahimikan, kaayusan at malasakit sa mamamayan. Sa pamamagitan nito na itataguyod ang pagkakaisa ng organisasyon at naihahanda ang buong pwersa sa mga hamon ng buhay. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, na aresto ng mga otoridad ang isa sa top 5 most wanted person sa bayan ng Anda, Pangasinan. Sa may barangay Poblasyon Anda. Ang operasyon ay sinagawa ng mga tauhan ng Anda Police, katuwang Ansual Police Station at Provincial Intelligence Unit. Ganon din ng Maritime Law Enforcement Team. Ang suspect na isang 37 anyos na lalaki may live-in partner, tricycle driver at residente ng Malong Anda. Siya ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court First Judicial Region Lingayen, Pangasinan sa kasong attempted homicide na may inirekomendang piyansang 120,000 pesos. Matapos ang pagkaka-aresto, dinala ang suspect sa Anda Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposition. Ayon kay Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, patuloy ang kanilang trabaho sa paghuli sa mga pinaganap ng batas. Sa tulong ng kooperasyon ng iba't ibang unit, nagiging matagumpay ang mga operasyon ng kapulisan. Radyo Pangasinan Balita. 12 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, umakyat pa sa mahigit na 82,000 na individual ang bilang na naapektuhan sa pinagsamang epekto ng bagyong Bising at Habagat. Base sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o kay NDRRMC,
As of July 7, apektado ang kabuang 27,401 na pamilya o katumbas ng 82,548 individual mula sa 14 na barangay sa Region 1, Region 3 at Cordillera Administrative Region o kaya CAR. Subalit ayon sa ahensya, tanging nasa 2 pamilya o katumbas ng 9 na individual ang inilikas patungo sa mga evacuation center habang nasa mahigit na 1,000 pamilya o kay mahigit na 3,000 na individual ang tinulungan sa labas ng evacuation center. Samantala, iniulat din ng ahensya na mayroong 14 na kabahayan ang nasira. 2 dito ay sa Region 1 na ganap na napinsala habang 12 sa CAR na bahagyang nasira. Sa ngayon, inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala ng nasabing kalamidad sa sektor ng agrikultura, gayon din sa sektor ng infrastruktura. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, kinumpirma ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na kasalukuyang nasa ilalim ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabongero na si alias Totoy. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa may Campo Crame, binigyang linaw ni Torre na matagal nang nagbibigay ng mga pahayag si Totoy sa kanilang tanggapan. Ilang buwan ang nakalilipas bago pa pumutok ang mga bago niyang pahayag tungkol sa kinaroroonan ng mga labi ng mga sabongero at maging ang pangalan ng mga sangkot sa naturang kaso. Ani Torre, hindi mo na nila ito inilabas upang matiyak na hindi mauunahan at mapupuntusan ang kanilang o kaya mabubutasan ang kanilang mga ikinakasang investigasyon hinggil sa kaso at nang makakuha pa ng mga sapat na ebidensya na makakatulong upang mabilis na marisolba ang kaso ng mga sabongero. Paliwanag pa ni Torre, hindi lalantad ang mga bagong impormasyon na ito at maging ang ilang mga ebidensya kung hindi sila nagsagawa ng tinawag niyang under the radar na investigasyon na siya anyang naging daan para makuha nila ang mga impormasyong kasalukuyan nilang hawak. Sa kasalukuyan, ang lahat ng impormasyon na kanilang nakalap ay naisumite na sa impilan ng Department of Justice para naman sa mga preliminary investigation sa kaso at verifikasyon ng mga pahayag ni Totoy. Hintayin na lamang anya ang mga magiging pag-usad sa kaso na dapat ay base na sa investigasyon ng Department of Justice. Samantala, si alias Totoy naman ay kasalukuyan nasa kasudian ng PNP at kasalukuyan nang nag-a-apply ng Witness Protection Program upang matiyak ang kanyang seguridad at kaligtasan. Kung maging kwalipikado para sa programa ay agad na ito turn over ng PNP ang kustudiyan ni Totoy sa DOJ at tiniyak naman ng hepe na ang proseso nito ay magiging madali at nakasalalay kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang magiging kapalaran at proteksyon ni alias Totoy. Kasunod naman nito ay kinumpirma rin ng hepe na hindi lamang sa Taal Lake ang naging disposal ng mga katawan ng mga biktima at kasalukuyan na silang nagsasagawa ng mga investigasyon sa iba pang mga lugar na hindi umano pinangalanan ng iba pang mga sabongero. Tumanggi naman ang hepe ng banggitin ang mga lugar na maaaring naging disposal site na mabangkay. Ito ay niya ay para matiyak na hindi mabubulilyaso ang kanilang ginagawang efforts para makahanap pa ng mga sapat na ebidensyang susuporta sa kaso na ito. Anya posibleng may mga maapektuhang tao na maaaring maging sanhi para pigilan na may sinasagawang eksaminasyon ng kapulisan para sa pag-usad ng kaso ng mga nawawalang sabongero. Radyo Pangasinan Balita. Nakikitang makakatulong naman para patunayan na kailangan payagan ng interim release ni dating President Rodrigo Duterte ang findings ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Senator Amy Marcos na nag-imbestiga sa umanay iligal na pag-aresto sa dating Pangulo patungo sa The Hague, Netherlands. Ipinaliwanag ng Defense Lead Counsel ng dating Pangulo na si Nicholas Kaufman na kayang ma-counter ng committee report ang argumento ng prosecution ng International Criminal Court na nagpapakita ng pagiging flight risk
umano ng dating Pangulo dahil sa mga pag-question nito sa jurisdiksyon ng ICC. Matatandaan na sa 10 pahinang dokumento na isinumite sa ICC Pre-Trial Chamber noong nakalipas na taon, hiniling ng kampo ng dating Pangulo na payagan silang maghain ng tugon sa argumento ng prosecution laban sa aplikasyon para sa interim release. Ikinatwira naman ng defense team na ang pagtanggi ng dating Pangulo na sumuko sa isang unconstitutional na pag-aresto at claim ng kanyang legal team na extraordinary rendition ay hindi dapat gamitin laban sa kanyang kahilingan para interim release dahil inilatag niya sa report ng Senate Committee ang domestic unlawfulness ng pag-aresto sa dating presidente. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma naman ng Philippine Navy ang posibleng paglipat ng Pilipinas ng Abukoma-class destroyer escorts ng Japan Maritime Self-Defense Force. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Navy na nagsasagawa na ng mga paghahanda para sa joint visual inspection ng mga barko kasunod ng opisyal na investigasyon mula sa Japan's Ministry of Defense. Ang plano umanong inspeksyon ay bahagi ng mga binabalak na pag-uusap sa posibleng paglilipat ng naturang naval assets sa Pilipinas. Saad pa ng Philippine Navy na ang naturang destroyers na idinisenyo para sa anti-submarine at anti-ship warfare ay nakahanay sa operational requirements ng hukbong dagat ng Pilipinas sa pagprotekta ng maritime domains ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, tiniyak ng pamunuan ng Department of Agriculture na magpapatuloy ang kanilang operasyon laban sa mga agricultural smugglers sa bansa. Kaugnay nito ay kinumpirma ng ahensya na nakatakda nilang i-dispatcha ang mga nakumpiskang sibuyas sa Mindanao International Container Terminal na positibo sa E. coli bacteria. Hunyo nitong taon nang makumpiskang nasabing mga produkto at kaagad na isinailalim sa pagsusuri. Ayon kay Agri-Secretary Francisco Chur Laurel Jr., nakita nito ng mataas na level ng E. coli na ibig sabihin ay kontaminado ito. Layon ng hakbang na ito na maiwasang makonsumo ng publiko ang nasabing mga produkto at nang hindi na kumalat sa mga pamilihan. Maaari kasing magdulot ito ng panganib sa kalusugan ng tao kapag nakain o kay nakakonsumo. Kabilang sa mga maaaring makuhang negatibong epekto ay matinding gastrointestinal na sakit at iba pang mga malubhang kaso na maaari ikamatay ng individual na makakain nito. Radyo Pangasinan Balita. Dahil naman sa wala pa ring patid sa pagpapakawala ng tubig ang Ambuklaw at Binga Dam sa Benguet, kasunod naman ang ranasang mga pag-ulan na dulot ng umiiral na habagat at bagyong Bising. Sa pinakahuling datos ng ahensya, bukas ang isang gate ng Ambuklaw Dam, habang 2 gate naman ang nakabukas sa Binga Dam kahapon alas 8 ng umaga. Aabot naman sa 0.3 na metro ang bukas sa gate ng Ambuklaw habang nasa 47.23 cubic meters per second ang inilabas nitong tubig. Sa ngayon, ang Binga Dam, 0.8 meter kung saan aabot sa 113.87 cubic meters per second ang volume ng tubig na pinapalabas nito. Batay sa datos, nagkaroon ng pagbaba sa level ng tubig sa 2 dam kung saan naitala ang 751.39 meters na pagbaba sa water elevation ng Ambuklaw Dam at 573.45 meters naman ang ibinaba sa Binga Dam. Nagkaroon naman ng pagtaas sa level ng Pantabangan na Magat at Kaliraya Dam. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, tinatayang aabot sa mahigit na 3.648 kilos ng shabu at higit na 60 gramo ng marijuana
ang nakumpiska ng Bureau of Corrections mula sa mga isinagawa nitong operasyon sa kanilang iba't ibang prisons and penal farms sa buong bansa. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr., ang numerong ito ay resulta ng kanilang mga hakbang upang masawata ang pagkalat ng illegal na droga sa kanilang mga pasilidad. Giit ni Katapang na ang mga pasilidad ng Bucor ay nakadisenyo para sa rehabilitasyon ng lahat ng mga inmate sa halip na madawit muli sa mga kriminal na pag-uugali. Iniulat naman ng Bucor na walang nakumpiskang illegal items mula sa Ihawig Prison and Penal Farm at Correctional Institution for Women. Kaagad naman na itinurn over ng Bucor ang mga nakumpiskang illegal na droga sa pamunuan ng Philippine Drug Enforcement Agency para sa kaukulang disposition. Radyo Pangasinan Balita. Alas 7:23 na po ang ating oras at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Posibleng muling maaresto si dating South Korean President Yoon Suk Yeol sa Miyerkules, Hulyo 9 matapos ang nakatakdang pagdinig sa Seoul Central District Court upang talakayin ang hiling ng mga special prosecutor na muli itong arestuhin para sa mga kasong abuse of power at obstruction of justice. Ayon sa korte, ang hiling ay may kaugnayan sa di umanay pagdeklara ni Yoon ng martial law noong December 2024 at sa pag-utos umano nito sa Presidential Guards na pigilan ang mga otoridad na siya ay arestuhin noong Enero. Si Yoon ay pansamantalang nakulong 52 araw ngunit pinalaya dahil sa teknikalidad sa proseso ng kanyang pagkakaaresto. Mula noon, sinimulan na ang bagong itinalagang Special Prosecution Team sa ilalim ng pamumuno ngayon ni South Korean President Lee Jae-myung, kung saan iniutos nito ang mas malalim na investigasyon sa mga kaso laban kay Yoon. Bukod sa insurrection case na kasalukuyang kinakaharap, iniimbestigan pa rin ang posibilidad ng dagdag na mga kaso sa dating presidente. Ayon sa mga ulat, inihain ang kahilingan ng detention warrant dahil sa posibleng pagtakas ni Yoon at panghihimasok sa mga saksi. Marin namang itinanggi ng kampo ni Yoon ang lahat ng paratang sa kanya. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, binayo ng bagyong Danas, dating Bisinga, ang kanlurang bahagi ng Taiwan noong linggo ng gabi na may lakas na hangin na umabot sa 220 km kada oras at nagdulot ng malawakang pinsala kabilang ang 2 nasawi at umabot sa 500 na sugatan. Iniulat na karaniwang tinatamaan ng bagyo ang silangang bahagi ng isla, ngunit bihirang tumama sa mataang lugar kung saan naroroon ang karamihan ng populasyon. Dahil sa panganib, isinara ang mga establishmento at paaralan sa lungsod. Batay sa mga otoridad, mahigit na 700 punong kahoy ang nabuwal. Libo-libong kabahayan din ang nawalan ng kuryente at mahigit na 300 na flight ang kinansila. Bukod dito, nasira din ang ilang kalsada, poste at gusali kabilang isang bahagi ng templo sa Tainan. Ayon kay Taiwan President Lai Ching-te, the typhoon track is rare. Hinihimok niya ang mga mamamayan na maghanda laban sa malawakang epekto ng bagyo. Samantala sa China, itinaas na rin ang alert level sa Xinjiang province habang inaasang tatama ang Typhoon Danas sa pagitan ng mga lungsod ng Taizhou at Fuzhou ngayong araw ng Martes. Suspindido na rin ang nasa 121 barko at 64 na ferry routes para sa kanilang gagawing paghahanda. Radyo Pangasinan Balita. 26 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Nagpakita ng magandang performance ang anak ni NBA superstar LeBron James sa kanyang 2025 Summer League debut. Hinarap ni Bronny James at ng Los Angeles Lakers ang Miami Heat at nagawa ng una na mangibabaw sa score na 103-83. Pinangunahan ni Nicole Swider
at Bronny ang Lakers at nagawa ng dalawang bagitong Lakers na magbulsa ng pinagsamang 22 points, 12 points kay Swider habang 10 points naman kay Bronny. Sa pagtatapos ng first half, hawak ng Lakers ang 13 puntos. Okay, 13-point lead. Ngunit pinilit itong burahin ng Miami sa third quarter. Gayunpaman, kapwa nagpakita ng magandang offense at depensa ang Los Angeles hanggang sa tuluyang tinapos ang laro. Hawak ang 10 puntos na kalamangan. Sa kanyang Summer League debut, nagawa ni Bronny na magpakita ng magandang offensa kung saan 3 ang naipasok niya mula sa 7 pinakawalan. 2 sa mga naipasok na shot ay parehong mga 3-pointer. Binantayan din ni Bronny ang rebound area kasama ang isang steal. Ito na ang ikalawang taon ni Bronny sa NBA kung saan sa kanyang season ay nagawa niyang maglaro sa loob ng 27 games. Dito ay binigyan niya ng 6.6 minutes per game upang maglaro. Sa naturang season, nakakadismayang 2.3 points per game lamang ang kanyang nagagawa. Hawak ang 31.3% na field goal percentage. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inihanda na para sa darating na September 20 hanggang 21 ng taong kasalukuyan ang isang World Class Pole Vault Tournament sa Ayala Triangle, Makati City. Tournament si Ernest John E.J. Obiena kasamang ilan sa mga pinakamahusay na pole vaulters mula sa iba't ibang panig ng mundo. Emosyonal na inihayag ni Obiena ang katuparan ng kanyang pangarap na dalhin ang prestiyosong paligsahan sa puso ng lungsod. Una kasing inakala na ang countdown ni EJ sa kanyang accounts ay para sa retirement, ngunit nililaw nitong para yon sa malaking competition na kanyang pinaghahandaan. Opisyal kasi ang labanang ito na kinilala ng World Athletics, Asian Athletics at ng PATAFA. Inaasahan ang posibilidad ng bagong world on national record. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment. Lalo pang uminit ang espekulasyon tungkol sa umano'y relasyon ni na actress Bea Alonzo at Pure Gold President Vincent Co matapos silang namataan na magkahawak kamay sa backstage sa isang concert sa Philippine Arena. Ang litrato ay pinost sa Instagram kung saan nagpapakita sa dalawa kasama ang isang grupo. Namataan din umano ang dalawa na kinukuhanan ng litrato kasama ang iba pang grupo at ni Rico Blanco sa backstage na agad na kumalat sa social media. Radyo Pangasinan Balita. 30 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow!
Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:39 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programa ang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Martes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon po, Southwest Monsoon na nakapapito sa ating bansa. Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Zamboanga Peninsula, BRRMM, Batanes, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Akla, Sultan Kudarat at Simbabuyan Island. Ang mga pagulan po dyan at thunderstorm ay dahil po dyan po sa Southwest Monsoon. At sa malalabing bahagi ng ating bansa, ang makakaranas din po ng bahagi maulap hanggang sa maulap na kapawirin at thunderstorm, dulot din po ito ng Southwest Monsoon. So yan po ang latest ating Pag-asa, ito po sa Helen Labadja, ito po sa Pag-asa Dagupan. Magandang umaga po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Habagat po ang umiiral, mga kapaborito. And walang nabanggit na bagyo. Pero ito ang nakakalungkot, mga kapaborito, ang bagyong Bising ay nag-iwan po ng kaya apektado po ang 82,000 katao dito po sa ating bansa. Yan, apektado ng habagat, may nasiraan ng bahay at may yung isa totally damaged, yung iba naman po ay partially damaged, pero damaged pa rin, di po ba? Oo, pero doon sa infrastructure and agriculture, wala pa pong ulat ang NDRRMO. Okay, NDRRMC. At sa ibang bansa, sa Taiwan, dahil doon pumunta ang bagyong Bising na ang tawag naman na may international name na Danas. Oo, dun sa Taiwan kasi 'di ba bumalik si Bising sa atin. Una pumunta dito tapos bumalik pumunta sa Taiwan tapos bumalik dito sa Pilipinas. Ngayon lumabas na nga. Ay naku, salamat naman. Oo, bagamat nadiligan yung ating mga pananim, meron namang mga naapektuhan po na mga individuals po. Diyan po sa Taiwan, nag-iwan ng 2 katao na nasawi. And 400, may gitna 400 katao naman po ang apektado. Okay, nasugatan. Ayon sa report ng Taiwan.
At eto pa mga kapaborito, base po sa inilabas na balita ng Pag-asa po, main office national ay 15 hanggang 20 bagyo pa po ang mararanasan po natin sa taong ito. Oo, nakalahating taon na tayo, kaya hindi ko nakapagtataka na may 15 to 20 pa po na mararanasan na bagyo. Pero yung iba, sabi nga, hindi naman magla-landfall. Yung iba, agad na matutunaw. Pero syempre, panahon tayo ng tag-ulan ngayon. Kaya't, yan, mag-ready na lang ho tayo mga kapaborito. Taon-taon, nararanasan natin yan. Taon-taon, may tag-init, may tag-lamig, meron ding tag-ulan. Oh. Di po ba mga kapaborito? Kaya maging alert na lang po tayo at mag-ingat ang bawat isa ko sa atin. Nako, ngayong araw na ito, ang word for the day po natin. Word for the day po natin ay hawak kamay. Yes, hawak kamay. Holding hands. Hawak kamay. Bakit? Eto, marami ang ibig sabihin niyang holding hands. Okay, hawak kamay. Di ba may kantang hawak kamay at iwagayway? Yun yung panawagan naman para sa peace, pagkakaisa, di ba? Oo, kung maalala nyo yung kanta. Pero sa iba naman po, yan, yung maraming ibig sabihin, magkahawak kamay para magtulungan. Magkahawak kamay dahil sa lovers, friend, di ba? Pero dito muna tayo sa nagtutulungan. Hawak kamay po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno natin ngayon sa patuloy na paghahanap doon sa mga missing sabungeros po na sabi nga itinapon doon sa may Taal Lake. Doon sa base ito sa pahayag ng whistleblower na si alias Totoy. At sa pinakahuling balita na inilabas naman po ng Department of Justice sa pamamagitan ni DOJ Secretary Crispin Remulla, ngayong linggo ay uumpisan na raw yung pagsisid doon sa Taal Lake para mahanap po yung bangkay o yung mga buto-buto ng mga missing sabungeros na sinasabing doon itinapon mga kapaborito. At magiging katuwang dyan ng PNP, pati NBI nagpahayag nga rin ng pakikipagtulungan para sa operasyon ng pagsisid dyan po sa Taal Lake. And ganun din, maging ang DOST, ang Department of Science and Technology. At sabi ng DOST nga, meron silang mga gadgets na pwedeng gamitin doon para yung mga sisisid doon protektado rin. Hindi kasi biro itong ginagawa din po nila. Eto, mga kapaborito, ay para mapatunayan kung tama ba, kung totoo ba yung sinasabi na doon itinapon. Itinapon yung mga missing sabungeros. At ilang taon na rin, di po ba mga kapaborito? At mabigyan ng katarungan etong mga pamilya ng mga biktima. And sa pinaka-latest din na inihayag ng DOJ, nako, may sinasabing judge daw ng judge na nagiging fixer daw sa mga kaso, ng mga eto nga yung pinagbibintangan po na pinaka utak daw ng yung pagtatapon sa mga missing sabungeros. Eto nga si business tycoon na Atong Ang. Pero yan po ay mariingi itinatanggi. Pinabulaanan ni business tycoon Atong Ang. At syempre, nagsampara na rin siya ng kaso laban dito sa whistleblower na si alias Totoy. At yun ay syempre, pag nasa korte na yan, pag-aaralan lahat ng ebidensya laban sa ebidensya yan mga kapaborito. At nakaabang lang ho tayo. At ito naman, kinumpirma ni PNP Chief General Torre III na nasa kanilang kustodiya etong whistleblower na si alias Totoy. At kapag naaprubahan daw yung aplikasyon ng whistleblower bilang nag-apply for protection ay yun nga
ay ibibigay na ito sa Department of Justice. At lahat ng mga ebidensyang yan, mga kapaborito, ay syempre nililikom at pag-uusapan yan, pag-aaralan, mga kapaborito, susuriin lahat yung paratang at pinaparatangan. And sa pahayag pa ni General Torre III, hindi lang daw kasi nagkaroon po ng press conference sa may Campo Crame at sinabi ni General Torre III na hindi lang daw sa Taal Lake ang disposal site. Oo, nang tanungin ng mga kasamahan ho natin sa media kung saan pa yung ibang lugar na pinagtapunan ng mga sinasabing missing sabongeros ay hindi na po binanggit para ginagawa pang confidential para hindi mabulilyaso yung kanilang ginagawang operasyon. Kaya abang-abang na lang ho tayo, mga kapaborito. Ako, naniniwala ako na may kartarungan dito sa ating bansa. Alas 7:48 na po ang ating oras at sausapin pa rin po natin ng hawak kamay na word for the day po natin. Ibang usapan naman po, pwede niyang hawak kamay po sa mga lovers or friends. Oo, heto naman po tayo sa balitang entertainment po tayo dahil etong si ang artistang si Bea Alonzo at ang negosyanteng si Vincent Co. Yun nga, nakita daw na magka-holding hands, hawak kamay sa isang concert na isinagawa dyan sa Philippine Arena. Kung halimbawang sila na talaga, di wala namang masama. Gusto nila Di po ba, mga kapaborito? Pero syempre, maraming mga kinikilig. Pero kung merong kinikilig, meron namang hindi kinikilig. Eto naman sa iba pa ho. Eto naman si Barbie La Corteza, mga kapaborito, at saka si Jameson Blake. Nakita din na magkahawak kamay May picture pa nga sa isang event, sports event yun Oo, at di lang sila magkahawak kamay, may picture pa nga silang parang nakayakap, pero yung parang nakakbay lang ba? Oo. Pero yun nga, iniintriga na po ang mga ito at sinasabi sila na daw. Pero tinanggi yan nung lalaki, si Jameson Blake, sabi niya inaalalayan daw lang niya si Barbie. Pero wala namang masama kung magkahawak kamay ang mga ito, di ba? Kaya kayo, mga kapaborito, ingat din kayo sa pakikipaghawak kamay. Baka mapagkamalang kayong lovers na po. Ay, nako, sus Ginoo, manggod. And syempre tayo, lahat tayo ay magkahawak kamay, tulong-tulong para sa pag-unlad ng ating bayan sa pag-unlad at kapayapaan ng ating bansa. Sampung minuto bago mag-alas 8 ng umaga, mga kapaborito. Dito naman po sa ating lalawigan ng Pangasinan, patuloy po ang kampanya laban po sa ipinagbabawal na droga. Sa katunayan, 200 plus, nagkakalaga ng 200 plus sa suspected shabu ang nakumpiska po sa isinilbing search warrant. And naaresto din itong itinuturing na high-value individuals po dyan sa may San Carlos City. Alam niyo, mga kapaborito, etong kampanya sa illegal na droga, dapat lang natutukan ito na mabuti. At dapat hindi ito humihinto. Tuloy-tuloy dapat yung mainitang na kampanya laban sa illegal na droga. At dahil sa hawak kamay din ho tayo na nagtutulungan. Nakukumpiska itong mga ipinagbabawal na itong mga suspected illegal drugs. Kagaya nung itong mga nakaraang buwan, di ba? Yung nakumpiska, yung mga floating illegal drugs na recover ng mga mangingisda ho natin dito sa may western part ng Pangasinan. At hindi lang libo yun, hindi lang milyon. Bilyong pisong halaga. Buti na lang itong ating mga mangingisda ay hindi sila nagdalawang isip na isurrender ito at isumbong sa ating kapulisan. Ito ay magandang senyales po bilang
paglaban ho natin sa ipinagbabawal na droga kasi gising ang lahat po sa atin tungkol sa bagay na yan. Kung hindi kasi tayo magkakaisa, walang mangyayari sa buhay ho natin mga kapaborito. At yung mga nakumpiskang yan mga kapaborito ay pinasunog na nga ng presidente ho natin para hindi yan ma-recycle. Dahil noon, di po ba, noong mga nakaraang taon, may mga lumabas na nare-recycle daw yun, yung mga nakukumpiska. At sana nga tuloy-tuloy ang kampanya laban sa ipinagbabawal na droga. Yan kasi ang pangunahing sumisira sa maganda sanang kinabukasan ng mga kabataan, sumisira sa isang pamilya, sumisira sa utak ng isang tao, nagiging ugat din ng krimen. Kaya kapaborito, magtulong-tulong ho tayo. Nandyan naman po ang ating mga otoridad. Nandyan po ang ating gobyerno at kasama po tayo dyan. Lahat po tayo magtulong-tulong para sa ganon, maharang yung mga yan, ma-prevent yung pagkalat ng ipinagbabawal na droga. 7 minuto bago mag-alas 8 ng umaga at ngayon dadako naman po tayo mga kapaborito sa ating foreign exchange rate. Ito po, hawak kamay ho tayo sa papalit ng dolyar sa halagang piso. Pero talong-talo ngayon ang halagang piso mga kapaborito. Eto po mga kapaborito, ang US dollar, ang palitan po ngayon base po sa inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay 56 pesos point 48, Japan yen 0.39, UK pound ay 77.18, Hong Kong dollar 7.19, 7 pesos or 19 centavos. Ang Switzerland franc po mga kapaborito, ang palitan po ay 71 pesos point 13, ang Canada dollar 41.54, ang Singapore dollar ay 44 pesos point 31, Australia dollar 37 pesos point 03, ang Bahrain dinar ay 149.83. Saudi Riyal po mga kapaborito, ang palitan po ay 15 pesos point 06, Brunei dollar 44.14, ang Indonesian rupiah 0.0035, Thailand baht 1.74, ang dirham 15 pesos point 37, ang euro mga kapaborito, ang palitan po ay 66.57, ang Korea won ay 0.041, ang China yuan ay 7 pesos point 88. Yan po ang ating foreign exchange rate. Ito po ay base sa pinakauling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. 6 na minuto bago mag-alas 8. Okay, 5 minuto na lang po bago mag-alas 8 ng umaga. Nako, good morning po sa ating mga kapaborito dyan po sa may Sitio Kalima. Oo, lalong-lalo na ang pamilyang Malubay and pamilyang Jimenez. Magandang morning po sa inyong lahat dyan. And belated happy birthday sa aking ninang ganda na si kapaborito Nora Abara. Yan, ninang ganda dahil maganda siya kahit na matanda na. Diba? Sabi nga, edad lang ang tumatanda. Pero yung itsura, wala pa rin kupas. Ninang Okay, and mga kapaborito, good morning din po kay belated happy birthday pala kay Miriam Pagal. Yan, Miriam Pagal, belated happy birthday sa'yo. Ayon kay ang pagbati mula kay kapaborito Aldea Ligas Balisteros dyan sa may Villa Santa Barbara. And syempre good morning kay Doktora Eliza Balisteros, dentist po. And kay Jadinet Ballesteros. Good morning din kay Dr. David Ballesteros dyan po sa may Kalasyaw. Na nakikinig po sa atin. And syempre, good morning po kay Lisa. Eloisa pala. Eloisa Molina. Diyan sa may Mangaldan. Classmate ko yan. Sa may Camp 6, no, high school. And syempre, sa lahat po ng naabot ng tinig na ito, sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programa, hindi ko man mabanggit lahat ng inyong mga pangalan. Maraming salamat po. And magandang morning po sa inyong lahat. And syempre, good morning pala kay Crisilda Piñalosa.
Diyan po sa may Herrero Perez. Good morning. Opo, good morning. Lagi daw silang nakikinig sa Radyo Pangasinan at dito sa ating programa. Nako mga kapaborito, pansamantala, magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Antabayanan po ang Likna ay Bale. Makakasama po ninyo dyan si kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Bacani. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Nixon Zakal. Ako po si Amor Ligas Vidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita.